Hello everyone, this is Philippine Word Battler at ngayong araw na ito guys ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Yakult tasting drink. Lasang Yakult guys at madali lang gawin. Kaya ngayon gagawin natin yan guys. At ito guys, ang ingredients na kailangan natin sa paggawa ng ating special na drinks. Ang ating sugar, ang ating pineapple juice, na preferably Del Monte guys. Huwag yung mga powdered pineapple juice. Ang ating evaporated milk, at ang ating yellow. Yan, or ice cubes, kung mayroon. Kaya sa mga OFW dyan, yan, namimiss yung Yakult guys, pero hindi nyo mabili sa bansa kung saan kayo naroon, ito ang pinakamagandang alternative na iinumin or gagawin ko ngayon. At ito guys, gagawin na natin ang ating healthy drink na lasang Yakult. At ito mga ingredients natin. So unang-una guys, kailangan natin ng tubig. Ang sekreto ko sa paggawa nito guys, ang ginagamit ko ay tap water para madaling pamelt ang sugar. So ito yung sugar natin. Yan, sugar natin. Yan, lagay ko na. I-melt mo lang yan. Kasi guys, pag kinamitan mo ito ng malamig sa tubig, the tendency is matagal kang matunaw. I-melt lang natin guys. Parang gagawa ka ng syrup. So yan guys, melting ang ating sugar guys. So ang gagawin mo ngayon ay ilalagay natin ang ating pineapple juice. So, ang pineapple juice na to guys ay sinalin ko lang dito sa Del Monte. So, I would advise guys na gamitin nyo ang ganitong pineapple juice. Huwag yung mga powder, hindi siya masarap. Yan. Dito sa Saudi guys, yan, mayroon ka pa rin mabibiling Del Monte na products. Kagaya na. So, haluin muna natin at yan, ilalagay ko na dito. Yun. Okay. After natin malagay guys ay ang ating evaporated milk. So dito sa Saudi pinakamasarap ang luna. Atin ito. Yun. At haluin guys. Yan. After dito guys, so, lakitong na pangkuhan. Kaya ito malagay na ito. Okay, ito natin. Mali pala yung atin. Okay, so mayroon na tayong Yakult tasting healthy drink na ang ginawa lang natin guys is pineapple juice with evaporated milk at sugar and of course tubig. Okay, at ito guys, tikman na natin ang ating ginawang drinks. Ang creamy guys. Oh. Yun, Yakult version ko ng Yakult. Ang sarap guys. Talagang lasang Yakult. Ang dami ko naubos ito guys. Sobrang sarap. Yan. At yan ang ating napakasimpleng paggawa ng version natin ng Yakult. So pineapple juice lang, evaporated